Good afternoon mga idol. Today, magluto si Mokka o binagoongan na baboy with vegetables. So, pork belly mga idol. Pork belly with vegetables. Pero, binagoongan. Okay? Pakita ko sa inyo. Yan mga idol. Yan. Yan na ang baboy. Tulagay ko na yung kalabasa. Idol ha. Yan. Sarap-sarap ito mga idol. Wow. Wow, nakpo. Mga idol. Kalamitan ko mga idol kasi ano to? Binagoongan with vegetables. Dalawa ng klaseng vegetables. At saka beans. Green beans. Yan o. Yan. Yan. Yan mga idol ha. Yan. Si Mokka ha. Marunong magluto si Mokka mga idol. Yan. Sarap-sarap yan mga idol, oh. Pakita ko sa inyo, idol, ha. Yung parang ano siya, adobo na may vegetable. Tingnan nyo. Yan mga idol, oh. Yan. Yan, sarap-sarap yan, idol. Yan. Okay. Kailangan marunong tayo magluto. Sarap-sarap yan. Yan lang ha. Simple lang yan mga idol. Pero sarap-sarap yan. Okay mga idol. Mokka is cooking mga idol. Okay? Bye-bye you. Yeah. Yun.